What's up, one lang people? Maupay nga gabi nga tanan. Di naman kita nagkulay ako yan ang akong buhok. Kay damo na natigdong. Lataan na ang aton kalagasan. Kaya nagkulay muna kita. Para mawara naman sa pansamantalang mawara anahiya. Labi buwas kay magawas ako. Usapan na awod ako kay damo na dinit natig do. Nahalatanan iya akong kalagasan, nagkakaabotan mga busag nga buhok. Kaya ayan, nagkulay muna tayo. At saka isa pa, guys, nakaarahod na takamo, walay ko nakikita nga busag nga buhok at iya katulura. Ora na dili pa naninig do. Ay hubyaon man talaga ako pag kulay hit buhok. Kaya yan ako na isipan na baga sobra na ba na kuan na din naninigdong pa mga gugti-gugti nga buhok. Kaya para di rin naman masyadong nakakahiya. Kaya ayan, nagkulay muna tayo. Yan ang gabi. Nagkulay anay ako. Yan lang po guys. Bye! Mag-iingat lagi. Bye! Thank you for watching.